Magdadaig tayo ngayon ng isda. Ayan. Nabishi. Bishi. 이상이 있어 뭐요? 그냥 너무다 영나. त्यो आफै जान्छ Sa ating छोडिदियो त्यतिकै छोड्यो one, त्यो आफै जान्छ यिनीहरूले माछा धोएर हो कि त्यो राम्रोसँग सफा नगरेर नि सफा गर्नुपर्छ नि त माटो धुनेको जाली ल्याएर धुनुपर्छ। यिनीहरू धुँदैन त को भन्दा को काम गर्छ अनि सबैलाई गाह्रो हुन्छ नि यस्तो भयो भने। माछाको हड्डी होला कि यहाँ तल। माछाको छाला हो नजाने Yan, marami to Isang linggong ulam. Araw-araw isa. Araw-araw isa. Para tipid. यता चुलोमा ल्याएर राख न Pagkatapos nito, bawang naman. Diop mo rin? Ha? Ayan, bumalik. Nawalan kasi ng signal eh. Actually, ang isda na binili ko is dito sa sa Dubai 8 dirhams lang. Ano na siya? 10 peraso. 10 araw sa Facebook to. Hindi naman to sa YouTube. Sa Facebook siya. Ayan. Lagi? Tapos natin ha. Jadi kita syukur kual guys. Atau mau spray na ng kual para sika. Pwede na lang sa butang niya tanong ni Kuya Tatlo ko ba niya yung spray anak para makumukos. Ayan. Tapos, tapos yun ang kahibangan nagtapos na daw yung kahibangan ko. Look, nanonood yan ng mga anak ko At hindi ko na siya chat. Sabi ko magdadain ako. bawang professional lang po ang gumagawa nito Excuse me, expert na ako magdaing. tama professional lang ang hindi expert Expert.
mo nabili yan? Sa Arcor. Magkano yung mga kanin natin? 8 dirhams na. Magkano ba sa ano? Huweso? Hindi ko. Hindi ko naman nabang nito rin sila. Doon ko banda. Akala ko nga ikaw yung nandun sa ano. Sa, tawag nito, doon sa ano ng manok. Kasi sabi niya, hi ate. Kabayan din. Yung medyo maputi. Yung matanda ba yun? Yung nasa pabuyan yung ano eh. Yung... Hello. Andito ako ngayon. Shout out daw din sa mga waray-waray. Oh, nag-vlog si Oo. ate. Facebook nagla-live. Nagla-live ako sa Facebook. Tapos ang ginagawa ko, kukunin ko yung video ko doon. Yun na yung post ko sa YouTube. Ay, extra ka doon. Saka sa vlog niya. Saka sa vlog niya. Sisikat ka doon. Mali-discover ka. Yung group naman si ate sa waray-waray ka. Tinanong ko doon sa mga group ng ano, Yung group naman si ate. ng mga waray-waray. Waray-waray ka. Mga waray-waray ubay. Sa Tacloban ka ba tayo? Ha? Tacloban ka? Sama. Sama. Borongan City. Kababayan ko si ano, si Boy Abonda. I'm from Borangan pala si ate. from Borongan City. Sabi ng mga anak ko, ano ginagawa ng mama? Saka na sila sa'yo. Nagdadaing lang ako, ang dami-dami ko nang sinasabi. Ayan, sana matutunan nyo kung paano magdaing. Ako dito ko lang natutunan sa Dubai. Yun na. Yun lang. Yun na si ate Isa. Dito lang natutunan. Kaya nga eh. Natuto lang ako nung umuwi yung asawa ko. Pero kung nandito siya, Kaya mas sa akin eh. Mas alam sa akin namin. kaya nga, lalo na dun sa amin sa Samar. Wala, ang tagal ng quarantine ng kapatid ko ha. Ako din daw sa amin te. 10. Hindi, buti sa kanya 10 araw na lang. Ako sa amin 14 days pa. Kahit negative. Negative din siya, di ba? Sa Manila, 3 araw yung ano niya sa hotel. Sa Manila, kasi mo kung saan ka darating, 3 araw. Tapos pagdating mo sa amin, sa Sa city namin, city ninyo, 14 days din. ayan. Tapos pagdating sa bahay, 7 days pa rin. Oh, Ayan, ang daming extra dito sa ano ko ha. Sa pagla-live ko. Kanina yung mag-asawang Nepal. Lang magawa. Tapos mamaya, lalagyan ko na ng suka at bawang. Tsaka paminta. Ayan. Ayan. Daing-daing tayo. Ang daing ni Inday. Ibasa ko na yung isda. Pahiram ko na mga pin. Bigyan ko lang din ang sa. Pare. Ang gabi eh. Alright. Sige, dyan. Sadain ko na. Mamaya kakain bago ka umalis. Sinapay ko. Saan galing yung isda? Wala naman yan dun sa Carrefour ah. Gawin nga. Kawilan?
bawang seed. Ang bawang-bawang. Sa haluan siya ng paminta at asin. Tapos, isang lingkong ulam. Magkano ganyan? Ayan. 8 dirhams. Mahal na. Yung mura yung isa, yung malaki. Ano yun? Yung malaking isda. Ilaw? Magkano? 7 yata. Yung 6.95 o 7 dirhams. Malakad. Tulo kayo dyan. Malapit na ako matapos ang tutorial kung paano magdaing ng isda. Nagla-live tayo, Makoy. Naka-live tayo. Ayan. Ba? Ang daming extra dun sa video ko. Para daing na bangus. Samuga. Lagyan mo na ng suka at asin. Nagapal ko na sa linipal. Ha? Nagapal ko na sa linipal. Kaya nga niya dapat na. Maliit lang yan eh. Dapat ito. Labi ako ngayon. Ano pang gabi? Hindi ko alam kung kanya rin. Ano siya? Patawag pa kung malabang ako yun. Kung ano-ano ipapatong dyan. Ayan na oh. Pero hugasan ko pa siya ng isang beses pa. Ayan. Nagdadaing ako. Ayan oh. Para masarap-sarap. Sino nanonood sa akin? Daming nanonood sa akin ah. Sino ba sa akin? Kung nagbugas ako ng plato. Sa kanya daw. Sila na kayo dyan nagugas na plato. Apat na, pang-apat ka na. Ang daming extra, no? Para nagdadaing ng bangus. Tapos bukas, baon ko. Ipapakita ko sa inyo kung pag nagprito na ako. O, di ba? Para kumpleto Ricardo. Masyado namang ano yung braso ko. Asus. Ang taba-taba ng braso. Pwede na ako magnegosyo sa Pinas. Ng daingan. Ano nga ng daing? Ayan. Pasensya na, pawala-wala yung signal ko. Nasa kusina kasi ako eh. Pasensya na kayo. Tapos, strainer natin. Para para tumulo. Tumulo siya. Habang naka-strainer siya, kunin ko naman yung ayan. Ayan na siya. Oh. Nahugasan ko na siya. Ayan. Strainer muna natin para tumulo yung tubig. Ayan. Salamat naman dun sa mga viewers ko. Thank you. Lalagyan na natin ng asin at paminta. Pati bawang. Asan na yung suka? Ang suka ni Inday na kunti na lang pala. Diyan ulit. Ayan.
Ayan, ayan, ayan. Mali. Ayan, mali. Lalagay ko siya dito. Pahiram. Papatungan ko lang ng anak. Ang cellphone. Ayan. Pahiram-hiram. Da-da-da-da-dan. Da-da-da-dan. Da-da-dan. Namiss ko tuloy yung kapatid ko. Hello, be. Kung nandito ka tayong dalawa na naman nagla-live. Oy, Lilay. Napost ko na yung ano mo. Yung sa birthday ni Nanay Undet. Ano na siya dun sa YouTube. Panoorin mo na lang. Panoorin nyo na lang. Tama ba tong ano ko? Lagyan ko ng maraming bawang at suka. Okay. Bawang at suka at paminta. Hindi ko pa nabubuksan ng paminta. Sasalin ko na lang mamaya. Paminta. Enjoy naman ako habang ginagawa to. Enjoy naman ako. Enjoy naman ako. Ayan. Ayan, daing. Hasamar Bulad. Habikol. Badi. O, so, yung mga nanonood na nasa Bicol, o, Badi, Binadi. Ay, tapon. Ay, natapon pa. Ayan. Yummy. Yummy. Ayan mga guys, tapos na ang aking daing. Tatakpan ko siya. Tapos isalin ko yung asin at paminta. Where na yun? Hanggang sa loob. Wala na kaming asin. Ang suka pala. Sarap. Ano pa ako nilagay ng paminta?
Yan, tapos na. Lagay ko sa ref. Tapos mamaya. Mamaya, bukas pala. Bukas. Pwede na siyang kainin. I-fry. Tapos na ako. Tapos na din. Lakas ko magtubig. Tubig. Lakas ko magtubig. Ayan po. Salamat sa panunood. Ngayon naman. Ito naman iba para ulam mamayang gabi. Baboy. Papalamputin ko. Ayan. Gawin ulit yung kawali. Pakuluan ko raw palamputin. Ayan. Sarang ko na. Yan na naman. Hindi ko na naman makuha-kuha itong. Yan. Ito natin ang takip. Ito na mga guys. Tapos na ako. Bye-bye na. Salamat po sa panonood. Huwag niyong kakalimutan. Bisitahin ang aking YouTube channel, Isay Milupay. Don't forget to subscribe, like, and press the notification bell para ma-notify kayo pag may bago akong video. Bye-bye!